Sir Julius, ito po yung sinasabi ko sa inyo dati. Ito po, binabaklas ko yung injector, ano na injector. Ito po, papalitan ko na. Kukunan ko muna ng sample ng isa. Sukulang ako ng gamit para mabaklas ko yung isang injector, nozzle injector. Nabali po kasi ang ano ko, lengki ko naputol. Kaya ito, maraming salamat po, sana mag-guide mo ako.